So walang tigil ang pag-grow. Pagka nakat na at nakuha na yung laman doon sa loob ng tree, no? Tutubo ulit. Ang pinakamaganda dito, meron itong dollar earning potential. Kung sobra-sobra ng gamit bilang pagkain, pwede siyang may convert into lactic acid na ini-export yan sa abroad. Ngayon walang buying stations, no? Kasi nga wala nakakaintindi, no? Nung pagpunta ko rito, nung kinausap ko, you have no idea at all. Ako, nung kinausap ako ni Dr. Flores sa UP Mindanao, I had no idea. Akala ko yung sago, yun yung ginagawa sa juice, na sago juice, yung mga pearl. Yun pala, hindi pala totoong sago pearls yun. Kasama lang yun, na binilog-bilog. So, I have seen pala nito sa Pikit, meron pala ito talaga din sa Pikit nung araw. Dahil malapit kami dyan sa mga river sa Pikit. Doon tumutubo, meron na yan doon. Dito siguro kung talagang pag-aralan niyo baka may tumutubo eh. Malapit, ha? Ang forma niya para siyang palmera, parang palmera. Ang term nila dito, buli. Meron yan sa 76 gasli. Oh, buli. Marami yan. Dahil na nababahaan, magtubig, no? Basakan talaga. Sa basakan, ang nangyayari, pinapatay nung iba kasi hindi sila makatanim ng rice. Hindi nila alam. Akala nila, mas malaki ang kita sa rice. Pero na-compute ni Dr. Flores, na mas malaki ang income ng sago starch, lalo na kung may export natin yan. Palagay ko, kung magkakaroon kayo dito ng plantation ng sago palm trees, yung pambayad ninyo sa land bank later on, kayong sagutin, earned income. Tanong ka ba na? 5 years. So, uudyukan natin ang Department of Education. Uudyukan natin ang Department of Culture, Agriculture, na tulungan tayo, no, na ma-propagate ang sago palm tree dito sa lugar ninyo.